Greatest common factor or GCF. Greatest common factors is the greatest number that is a factor of two or more numbers. So this is the largest factor found in a set of numbers. So we use prime factorization to find the GCF of two or more numbers. So example is 6 and 9. So kukunin natin yung greatest common factor ng dalawang number o two numbers. So using the factor 3. Okay. Sample is 6. So ano po yung factors ng 6? So 2 times 3. Okay. So 2 times 3 is equal to 6. So tingnan natin kung prime numbers na yung numbers na to. Yung 2 ay prime numbers ba? Yes. Yung 3 prime numbers? Yes. Okay. So i-stop na po natin siya. So tandaan nyo, prime factorization po ang ating ginagamit. O factor 3. Ibig sabihin, yung prime numbers ng 6 ay 2 times 3. Next is 9. Ano po yung factors ng 9? So 3 times 3. So yung 3 ay prime numbers na po. So i-stop na po natin siya. Next. So anong gagawin natin ngayon pagkatapos? Write the prime factorization of the two numbers. So isusulat na po natin yung prime numbers. So align factors that are the same. So ibig sabihin, itatapat natin yung mga numbers na pareho sila. So 2, sa 6 muna po, 2 times 3. Then yung 9 po, 3 times 3. So, alin po dito yung pareho silang mayroong numbers na factor? So, yung po 3. So, ibig sabihin, ang 3 ay greatest common factors 6 and 9. So, tandaan nyo po Yan. Okay, next is 12 and 24. Okay, kukunin natin yung prime numbers ng 12 using factor 3. So, 12. Ano po yung factors ng 12? Pwede po siyang 4 times 3. Pwede rin siyang 6 times 2. So, kahit ano pong gamitin nyo doon, makukuha pa rin natin yung prime numbers ng 12. So, 6 times 2. Ang gamitin natin. 6 times 2 is equal to 12. So, yung 2 po ay prime numbers na siya. Next is 6. 2 times 3. So, lahat po ito, itong dalawang to ay prime numbers na rin. Okay, next is 24. So, ano yung factors ng 24? Pwede po siyang 2 times 12. Pwede rin siyang 6 times 4. Pwede rin siyang 8 times 3. So, ano yung pwede? Kahit ano doon, pwede natin gamitin. So, gamitin natin ay 3 times 8. So, 3 times 8 is equal to 24. So, yung 3 ay prime number. So, tandaan yung prime numbers, nagbigay na ako ng mga prime numbers mula sa 2 hanggang 100. Ano yung mga prime numbers na doon? Yung nasa last video. Okay, next is 8. So, hindi po siya prime numbers. So, kukunin natin yung kanyang prime numbers. So, 8. Ano yung factors ng 8? 2 times 4. Okay. So, ang 2 ay prime numbers. Ang 4, hindi pa po siya prime numbers. Composite pa siya. So, pwede pa po siya. 2 times 2. Okay. So, prime number, prime number. So, list down all. So, 12 is 2 times 2 times 3. So, tandaan nyo, unahin nyo yung maliit na number, yung mababang number, times 3. So, 2 times 2 is 4, times 3 is equal to 12. Prime numbers na po siya. Then, 24. So, kukunin natin yung pinakamababa muna. So, tatlo siya. 2 times 2 times 2
times 3. So, hanapin natin yung kamukhang number. So, ano-ano yun? So, ito isa pa. Next is yung punto. So, kukunin natin ay 2 times 2, 3. So, ito po yung parehong number na makikita sa 12 at 24. So, 2 times 2 is equal to 4 times 3 is equal to 12. So, yung 12 po, ang GCF ng 12 and 24. Okay po? Next example is 36, 10, and 12. What is the GCF? So, kukunin natin ang prime factorization ng 36. So, pwede po siyang 6 times 6. Then, 6. Pwede pa po yan. Hindi po siya prime numbers. 2 times 3. Okay, so prime numbers na po. Then, multiply by 2 times 3. So, prime numbers. Okay, next is 10. 10 po is 5. Okay. So, pareho na po siyang prime numbers. Next is 12. So, pwede natin gamitin 3 times 4. Kanina, ang ginamit po natin is 6 times 2. So, 3 prime numbers. Yung 4, pwede pa po siya. 2 times 2. So, prime numbers, prime numbers. So, isusulat po natin siya. 36. Ito yung 36. 2 times 2 times 3 times 3. So, 2 times 2 times 3 times 3. So, 2 times 2 is 4 times 3 is 12 times 3 is 36. Next is 10. So, 2 times, layo po natin dito, 5. Yan. Para hindi nakakalito. Next is 12. So, 2 times 2 times 3. So, 2 times 2 times 3. So, kunin po natin. Parehong meron sila. Dahil tatlo yung numbers, kailangan lahat sila ay mayroon. So, ano yung mayroon sila? So, ito lang po. So, ang GCF ng 36, 10, and 12 is 2. Yan lang po. Kasi po dito, yung 12 at 36 meron. Pero sa 10, wala na po siya. So, dito na po siya nakatapat. So, 2 lang po ang kanyang GCF.